Naku. Sino kaya to? Boy! Boy! Ano gagawin mo dyan? Ano gagawin? Tumahimik ka dyan, ha? Paano ako makapag-isip? Ganyan ka. Patay tayo, boy. Patay ka! Kasi sinuntok mo tapos ginanon mo, boy. Anong gagawin natin, boy? Mo. Wala, hindi. Tulungan mo ko, boy. Nagsimula sa patikim. Uy, boy. Malaboy ah. Naglinis ka, boy. Ay, siyempre, boy. Ang sakit ng katawan ko, boy. Pambawala lang ng hangover. Nako. Anong nangyari kagabi, boy? Yun nga, boy, eh. Nagtaagay kami, boy. Kaso lang, nasarapan. Nako, nakapagbayad ka na ba kay nanay? Ha? Sa renta? Yun nga yung problema ko, boy. Naubos yung pera ko. Yan! Yan yung napapala sa malakas magwalwal. Inom ng inom, walang isip. Ano? Mamaya matutulog ka talaga sa labas, boy. Boy, ako nang bahala dyan. Para ka namang nanay ko, putak ng putak. Putak talaga, boy. Putak ng putak. Kapag ikaw utang ng pera sa akin, boy, nako, puputak-putakin talaga kita, boy, kasi wala akong pera, boy. Grabe ka naman, boy. Ang ingay-ingay mo. Ang sakit-sakit pa ng ulo ko. Nakikita mo tong hawak ko? Baka gusto mong ihampas ko to sa'yo. Oh, relax lang, boy. Relax ka lang, boy. Alam mo, boy, may gamot ako para sa sakit ng ulo mo, boy. Anong gamot, boy? Lapit ka, boy. Lapit ka, boy. Itong sapat ko, boy. Ano naman, boy? Itong sampal ko, boy. Huwag mo kong hinahamon sa ganyan-ganyan, boy. Grabe ka, boy. Grabe ka Ano? talaga, boy. Okay na yung ulo mo? Iwan ko sa'yo, boy. Mas mabuti pang matulog na lang ako. Mas lalong sasakit yung ulo ko sa'yo. Sa amin! May nagparking sa motor ah. Sino kaya yan? Init. Tingin-tingin ka pa sa inuupahan namin ha. Magnanakaw yata to. Sino kaya yan? Tao ba dito? Okay. Patingin-tingin ng bintana. Ano kayang kukunin dito? Naku. Sino kaya to? Boy! Gising, boy! Ano ba yun? Pasok tayo, boy! Wala talagang tao. Sino pumasok? Pulis? Hindi! Magnanakaw, boy! Kanina pa tingin dyan, boy! Tingin dyan sa bintana. Ano gagawin natin? Pumasok sa pintuan. Ano gagawin natin? Ito, boy! Ito, boy! Sige. Ito, boy, ha? Sige. Ayaw ka. Ayun na, pumasok na sa kabilang kwarto, boy. Boy! Ano gagawin mo dyan? Ano gagawin? Tumahimik ka dyan, ha? Paano ako makapag-isip? Ganyan ka. May isip ka ba? Pero, tumahimik ka, boy, ha? Sige. Ano, magplano tayo, ha? Sige. Ang gagawin natin ngayon, pag bumukas tong pintuan na to, aatakihin natin siya agad, ha? Hampasin natin agad. Sige, boy. Tika muna, boy. Nalaglag yung pamalo ko, boy. Sige, boy. Mag-ready ka, boy. Sige, boy. Ready, boy. Di ba may gagawin Yan na, tayo? boy. Ay, yan, boy. Sino ka? Sino ka, ha? Sino ka? Sino? Ba't ka pumasok dito? Nga. Pigilan mo ko, boy. Pigilan mo ko. Pigilan mo ko, boy. Papaluin mo ko, isa lang. Isa lang. Huwag mong dalawahin, ha? Huwag, boy. Maawa ka. Sino ka, ha? Sino? Anak po ako na may-ari dito, boss. Uy, pigilan mo yan, boy. Anak pala ni Aling Lourdes, boy. Patay tayo, boy. Patay ka kasi sinuntok mo tapos ginanon mo, boy. Ano gagawin natin, boy?
Wala, hindi. Tulungan mo ko, boy. Ang gawin mo, tulungan mo, boy. Dahil sa'yo yun ba yan? Tulungan mo, boss. Tayo ka, boss. May galos, may galos. Ito, boy. Pantay ka niyan, boy. Pantay ka niyan. Tubig, boy. Huwag kang tumayo dyan. Tubig, tubig. Yung gamit niya. Yung gamit niya. Andiyan na, boy. Okay, boss. Pasensya. Boss. Tubig, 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 tubig. Ikaw talaga, boy. Iba yung iniisip mo palagi. Nadadamay ako. Labas na ako dyan, boy. Kasi kanina, ako lang nag-instruct sa'yo, ha? Iniisip mo lang ako. Kasi binalan mo, boy. Manakaw. Tapos ginanon mo, boy, oh. Oh, ginanon mo, boy. Ikaw yung boy, ba? Mas susunod mo sana. Oo, kami. Ako tumulong dito, boy. Patayan Bahala ang boy. renta Kami, ng boy. Lourdes. Bahala ka, boy. Hindi ka pa nakabayad ng renta, Bahala ka, boy. matatanggal ka talaga sa warehouse niya. Sir, boss, Ay, sir. Sir, inutosan lang ko, sir. Tabi ka na, tabi ka na. Sino ba lang gago kayo? Sir, akala niya. Sino ba si Rene Pialas dito? Ako, boss. Ay, sir. Ako, sir. Ay, ikaw pala. Kayong dalawa, binugbog niyo ako. Lalo na ikaw, susumbong kita. Hindi ka pa nga bayad, namugbog ka pa sa akin. Ayan, boy. Binugbog mo, boy. Lagot ka kay Aling Lourdes, boy. Basta ako, labas niya ako, ha. Labas na ako dyan, boy. Ako, boss. Boss, patawad, boss. Akala kasi namin magnanakaw ka. Gusto yan. Ikaw ba ako magnanakaw? Boss. Alis ka, lagi yung tao. Boss. Wag mo kami isumbong, boss. Ang laking tao, di pa bayad. Hindi ka na nahiya sa sarili mo, binugbog mo pa ako. Boss.